there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Yo! What's up mga lakay? Jetsam again at your service. Yes, ang saya ko dahil nga 1,000 subscribers na tayo. So maraming salamat sa lahat ng sumuporta. Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano ko nagawa ang 1,000 subscribers in just 10 days mga lakay. Pero bago yan, kung bago ka sa aking channel, pakiclick ang ating subscribe button and huwag na rin kalimutan mag-like para naman po updated kayo sa next na mga videos ko. So ayan, tara na! Let's go! Ituturo ko sa inyo kung paano ko nagawa ang 1,000 subscribers. Keng! Teka. Parang may nakalimutan pa yata ako. Ayun! Bago ko pala simulan tong video na to, nais ko munang pasalamatan yung mga taong tumulong sa akin. Unang-una, ang aking pinsan, si HK Katika. Ayan, siya yung isa sa naging inspirasyon ko. Nagturo sa akin ng mga techniques kung paano ko gawin at paano ko maabot yung 1,000 subscribers ko. So, ayan po si HK Katika. Ilalapag ko yung link niya sa baba mamaya sa ating description box. Pakisuportahan po natin siya at mabigyan kayo ng ibang ideas, strategies, tsaka techniques. And most of all, bananas. So, kung first time vlogger ka, malalaman mo kung anong ibig sabihin ng bananas Lodi Lakay. So, andyan. Subscribe po natin ang aking pinsan, HK Kachika. Number 1 po yan sa aking list. Yan, maraming salamat. Pangalawa po sa ating listahan, si Madam Mel's Diary. Yan, si Madam Mel's Diary. Siya yung nag-udyok sa akin na gumawa ng first live dito sa YouTube. Kung hindi dahil sa kanya, hindi ko alam kung paano gawin mag-live. Panood nyo yung unang LS ko, yung live streaming ko. Siya yung kasama ko dun. Siya yung gumagabay sa akin kung ano yung gagawin. And yun nga, naging effective yung mga turo niya sa akin. Tuloy mo lang yan, sabi. So, mga lakay, support po natin si Ma'am Mel's Diary. Mayroon din siyang mga pwedeng itulong sa atin ng na para mapaangat ang ating YouTube channel sa mga nagsisimula dyan. Ayan, andyan po yung link niya nasa description box. So, subscribe po natin siya and huwag kalimutan pong mag-iwan ng bakas. So, yung bakas, ayan, malalaman nyo kung bago kayong YouTuber, malalaman nyo lahat yung mga words na dapat binabanggit lang. Yan, maraming salamat mga lakay. Ma'am Mel's Diary, huwag kalimutan. Maraming salamat. Pangatlo, ayan, si Ma'am Jube Style. So, sa mga nakakaalam, sigurado naman, familiar na sa inyo si Ma'am Jube Style. Marami siyang mga tutorials sa YouTube kung saan yun yung ginagaya ko. Pag-edit ng picture, paglagay ng video sa KineMaster, siya yung tumulong sa akin. So, thankful ako, ma'am. Pakisupport natin si Ma'am Jube Style. Ayan, sa description box na yung kanyang link. Suportahan po natin ang bawat isa. Ayan, Ma'am Jube Style, maraming salamat po sa iyo sa tulong mo. And kung hindi dahil sa iyo, hindi ako makakagawa ng mga videos and editing. Kung hindi dahil sa iyo, siguro hindi ako marunong. So, maraming salamat, Ma'am Jube Style, mga lakay ha. Pakisupport po natin, Jube Style. Yan, maraming salamat. Lastly, sa lahat ng mga taong tumulong sa akin para mag-grow ang aking YouTube channel, maraming salamat. Palakpakan po dahil sa inyo. Hindi ko na kayo isa-isahin kasi sobrang dami nyo. 1,000 ba naman kayo? Isahin ko pa kayo. So, maraming salamat. God bless sa ating lahat. So, ayan. Sisimulan ko na ang aking sikreto kung paano ko nagawang magkaroon ng 1,000 subscribers sa loob lamang ng 10 araw. Take note. Andito ako sa abroad mga lakay, may trabaho ako. Pero bakit na kaya kong gawin yung 1,000 subscribers lamang sa loob ng 10 days? So ito na, number 1, passion. Yan. Sa Tagalog, hilig. Pero sa totoo lang mga lakay, hindi ko talaga hilig ang mag-YouTube. So hinilig ko na lang talaga siya. So ang ginawa ko, nanood ako ng mga tutorials. Kaya nga dyan si Ma'am Jube Style. Nanood ako ng mga tutorials niya. Hinilig ko rin mag-edit ng mga picture, gumawa ng mga videos. Ayan, sa mga kaparehas kong walang hilig sa pag-YouTube,
try nyo ang ihilig to. So, makakamit nyo yung gusto nyong mangyari. Yan, number 1 natin, passion. Yan, dapat hilig po natin yon. Huwag kayong sumuko. Kung nasimulan nyo na, hiligin nyo na. Hindi kayo magsisisi sa huli. Promise yan. Okay? Ayan. Number 2. Yan, dapat determined ka. Determinado ka sa iyong nagawa. Kung nasimulan mo, tapusin mo. Huwag kang sumuko. Kung nahihirapan ka, kaya mo yan. Walang problemang hindi kayang lampasan. Okay? Kung nahihirapan ka, pagsubok lang yan. Diyan makikita kung gaano ka katatag. So, dapat tuloy-tuloy lang, mga lakay. Okay? Huwag kang susuko. Okay? Yan. Number 3, hard work. Lahat ng bagay, mga lakay, pinaghihirapan yan. Ang mga bagay na nagawa sa mabilis na paraan, sa bandang huli, malamang sa malamang, hindi yan magtatagumpay. Okay? Sa pag hard work kasi, diyan mo makikita kung gaano ka katatag, kung gaano mo gawin, gaano kalakas yung loob mo para magawa ang isang bagay. So, kailangan pagtrabahuhan mo, pagpuyatan mo, paglaanan mo ng oras, at balang araw, makakamit mo yung gusto mong mangyari. Yan. Maraming salamat. Dako tayo sa pang-apat. So, ito yung pinaka-exciting sa lahat, yung pang-apat, yung Power of K. Ano ba yung ibig sabihin ng Power of K? Ito yung parang networking siya. So, only networkers know kung ano ba ibig sabihin ng K. Unang K, kamag-anak, kakilala, kaibigan, kapitbahay, katrabaho, lahat ng taong andyan, sila yung tinatawag kong K. Bakit? Hindi naman dadaming subscribers mo kung wala kang kakilala, di ba? Kahit nakaaway mo, kaibiganin mo, kaibigan. Bakit hindi yan mag-subscribe sa'yo kung kaaway mo ang isang tao, di ba? Pan na lang natin yung aking pinsan. Yan, pinsan si HK Kashika. Isang tao lang yan, kaibigan. Pero alam mo kung gaano karami yung subscribers na pumunta sa akin. Half of 1,000 galing sa kanya. So, simulan natin. Unang-una, kasi nung bago ako, nung wala pa akong idea, paano kaya ako magparami ng subscribers? Naisip ko, nag-browse ako sa aking Facebook, ilan na yung kaibigan ko doon. So, nasa siguro 1,000 pataas. Ginawa ko, send to many. Okay, send to many. Sabi ko, bro, kaibigan, baka pwedeng pa-subscribe naman ng aking channel, pa-support naman po, maraming salamat. Ang good news dyan, mga lakay. Tuwang-tuwa ako eh. Sabi ko, siguro after mga isang linggo, dadami na. Siyempre, dami kong friends sa Facebook, mga 1,000 plus. Ang good news dito, sabi natin 1,000, out of 1,000, ang nag-subscribe lang sa akin ay 28. 28 subscribers lang, mga lakay. Di ba ang saya? Grabe naman. Pero okay lang. Marami pa akong kakilala. So, naghanap ulit ako. YouTube. Sa mga tutorials. So, ayan, nakita ko nga. Ganun pala kalakas, ka-powerful ang power of K. So, yung kaibigan ng kaibigan mo, na kaibigan din nila, yun yung babalik sa'yo. So, anong gagawin mo? Siyempre, kaibiganin mo din sila. Kausapin mo na, bro, ganito, may YouTube channel ako. Baka pwedeng ganito. Ay, okay, ganyan. So, parang kwentuhan lang, mga kapatid, mga lakay. So, dahil ngayon, pinaghirapan ko siya, may patience ako eh. Naghintay ako. So, ginawa ko, mga kaibigan ng kaibigan ko, inisa-isa ko sila. So, hindi na yun kasama sa list of friends ko sa Facebook. So, ganyan kalaki, ganyan kabilis. Kaya nga nagawa kong magkaroon ng 1,000 subscribers sa loob lamang ng 10 araw. Ayan, power of K, kapatid. Duplication tayo. So, kung halimbawa, may nag-chat din sa'yo na YouTuber na please support my channel, huwag kang mag-alinlangang suportahan yan. Kasi balang araw, kakailanganin mo din siya sa iyong pag-grow. Malay mo, marami siyang kakilala, di ba? Tulungan tayo. So, parang networking yan, kapatid. Kaibigan lakay. Ang saya-saya. So, itong pag-YouTube pala, dito mo masishare yung mga ideas mo,
Dito ka makakilala ng mga bagong kaibigan, matututo, mababago ang iyong sarili. So, ang saya mag-YouTube. So, sa mga nagsisimula dyan, eto na. Eto na yung sikreto. 4 lang yung aking na-share sa inyo. Una yung passion. Pangalawa, determined ka dapat. Pangatlo, paghirapan mo, hard work. Then pang-apat, yung ating power of K, mga lakay. So, ang saya. Harap sa feeling na natulungan ka ng mga taong kakilala ng kakilala mo. At the same time, natulungan mo rin sila sa paraang alam mo, di ba? So, dito sa YouTube, parang isang pamilya lang tayo. Walang malaki ang bahay, walang maliit ang bahay. Dapat share tayo, sharing of thoughts. Kung may nangailangan, tulungan natin. Kasi hindi lang ikaw ang tao sa mundo. Paano na lang kung nangailangan ka ng tulong sa ibang tao tapos ayaw ka nilang tulungan, di ba? Ang sakit naman sa feeling ng ganon. So, dito sa YouTube, isang pamilya tayo. And dapat tuloy-tuloy lang. Huwag tayong i-stop. Kasi nasimulan na natin to. Dapat go lang ng go, mga lakay. Dito na nagtatapos aking video. And please naman po, for the second time, kung bago ka sa aking channel, pakiclick po ang ating subscribe button. Then pakihit na rin yung kanyang notification bell para updated kayo sa mga videos na gagawin ko sa susunod. And maraming salamat. Please support each other and God bless. Mabuhay tayong lahat.